and lot hunting! Sarap ng tripping, ha? Ay, ito yung nakakita ko. No, sasabihin ko ulit. 1.6. Bigyan mo na lang yun, no? Jamie, XX, and the Jungle Giants. You can get further details at the Lulu Rays. Uy, lupa. Yan! Hindi talaga pwedeng walang sasakyan. Handaan ka lang. Kain muna. Una sa listahan yung bulalo. Tubig na. Excuse me, salamat po. Tsaka fried tawilis. Spoon and fork po. Saka water. Water. And rice. Tara, kain tayo. Let's go. Mamasyal ka lang. I-stop naman niya tayo kapag i-stop yan.
Sila talaga. Basta may comorbids na kahit ano pa yan. Sila na yung talaga. Lalo na yung mabababa yung immune system, yung mga cancer patient, nagkikimo, nagda-dialysis. Okay to.